sa ating lahat. Ako po si Juliet Tolentino, isang retired nurse at nakatira ngayon dito sa Nabanagan West, Lasam, Cagayan. Naisip namin may put up yung project na ito para makatulong din sa mga kabataan, maiwasan nila yung mga hindi magagandang bagay gaya ng mga drugs, mga masyadong pagkalulong sa gadgets. Nakikita naman natin na yung mga kabataan ngayon, grabe yung paggamit nila ng cellphone, which is medyo madi-distract yung attention nila sa pag-aaral, ganun. At ang kagandahan nito, ma-develop yung skills nila sa sports. At sana magkaroon din sila ng pagkakataon na ma-enjoy nila yung skating dito. Pagdaan ng mga araw, talagang dumadami na rin. At may mga kabataan na nagpupunta dito, yung mga tropa, ganon, yung mga magkakaibigan, ganyan, nagpupunta sila dito para mag-enjoy. Meron din kami offer na special pansit bating patong. Nakikita po namin, marami rin namang tumatangkilik, may mga nagpupunta dito, mga teachers, mga PFP, mga nanggagaling sa iba't ibang lugar na nagpupunta dito para ma-enjoy nila yung offer namin na special bating patong. So, come on guys, sana makapunta rin kayo dito at nagpapasalamat kami kay Sir Sunny. Ayan, Sunny Pacursa, who is the president ng tourism committee dito sa atin. And sir, thank you very much for coming. We are happy to have you here. Actually, may mga nakapunta na rin dito, mga balikbayan, sila Dr. Jurado, yan, sila Johnny Jurado, nakapunta na rin sila dito. Nakapunta na rin sila SP Josie Damatan, sila Ma'am Lilibet del Rosario, yan, nakapagpunta na rin sila dito. And nagpapasalamat kami at least na-consider nila na po-visit yung place natin. In the future, if God permits, magkakaroon po tayo ng expansion doon sa banda doon. Magkakaroon po tayo doon ng, if God permits, talagang nakaplanong magtatayo po kami doon ng function hall, cottages, a place for events, to celebrate events. Ganon, dito sa banda dito, sa taas, overlooking TESDA, overlooking the Nabanagan National High School. Doon makikita po natin kasi mataas yung place na yon. So nakikita namin na magiging ideal yun. Saka tahimik yung lugar, maluwang yung lugar, at magkakaroon ng developments in the future. So, ini-invite po namin kayo, come and look for yourself. Napakaganda yung place namin, maraming mga halaman, nakakawala ng stress. Ayun, mahangin dito, tahimik siya. Tapos yung mga kailangan ng konting privacy, yung mga intimate time, nakikita namin na ideal po itong place na ito dahil ito ay tahimik talaga, mahangin. Maraming salamat po sa inyo lahat. See you! Marami po bang nagde-date dito? Minsan, nakikita ko na may mga nagpupunta dito na ang sit-sit din nila, gano'n, na-enjoy nila kasi yung tahimik na lugar. Pwede niyo po ba akong bigyan ng kadit? Kasi wala po akong kadit eh. Pwede rin! Meron po ba? Oo, hahanap tayo! Ayun, ayun. And I would like to repeat really our gratefulness na nagpunta dito si Sir Sunny. Thank you very much for your time. We are so happy to have you here. Thank you very much. Bakit gusto mo mag-skating? Masaya. Okay. Masaya sa mga. Masaya tapos kapag exercise.